Hi guys! Welcome back again to our channel, Pinasarap, ATBP, at iba pa. For today's recipe, we're going to make a homemade DIY mango ice cream para sa summer. Yan. And ito yung ating mga gagamitin. Meron na tayo naka-ready na pang toppings mamaya. Yan. Magtamang size lang. And kailangan natin ng angel creme densada. Ito ay matamis na, kaya dagdagan na lang natin ng konting kondensada dito sa Jolly Cow. Konti lang gagamitin natin para hindi masyadong matamis, para iwas diabetic. Ganon. And also dalawang all-purpose cream na Alaska. Pwede naman kayo gumamit ng ibang brand. Ito yung aking available dito. And ilagay na natin sa ating blender. Ayan. Lagyan natin ng evaporada. And ilagay natin ang ating all-purpose cream. Yan. Wow! Grabe. Sarap talaga. Ang sarap. Huwag mag-grab nyo taste eh. Wow, yummy! Oh, what's your... Very delicious because there's so much mango. Yeah. Amazing. Hope you guys enjoy this tutorial of mango ice cream homemade. Hope you like this video. Sa mga bago, subscribe. See you again guys next time. Bye! Salamat! Bye-bye!